Okay, so after sang aton nga floor plan, elevation naman kita. So ano ang elevation? So elevation is a view of a building seen from one side. So a flat representation of one facade. So this is the most common view used to describe the external appearance of a building. So each elevation is labeled in relation to the compass direction it faces. It's either north, south, east, and west elevation, or it could be front, rear, right, and left elevation. So bisan din lang, pero commonly there is sa aton most of the dropsman uses uh, front elevation, rear elevation, left and right. So example, looking toward north, so you would be seeing the southern elevation of the building. So buildings are rarely a simple rectangular shape in plan. So a typical elevation may show all parts of the building that are seen from a particular direction. So geometrically, so an elevation is a horizontal orthographic projection of building onto a vertical plane. So the vertical plane normally being parallel to one side of the building. So architects also use the word elevation as synonym for facade. So the north elevation is the north facing wall of the building. For example, amo ni siya ang aton nga 3D model. So ang iyan na ang front elevation is ari. So parallel projection na siya. So ang face sang building nga ah atubang sa front, so that is the front elevation. And then ang back elevation, then left, and then right. So mula nakasimple class ang atong elevation. So it's just the parallel projection of the faces sa inyong building. So muna ang elevation. So kung sa plan siya, makita kita sa plan. So muna yung atong floor plan. And then this is our elevations. So muna siya ang front elevation. So if i-export mo siya ang front nga ni front face sang building ta. So ang guwa niya na is amo na ni siya sa plan. So ano ang makita ninyo sa elevation? So gina-specify gid dira ang height sang inyong building. So muna siya ang purpose ng elevation para ma-establish ninyo ang aton nga ground line, ang finished floor line, then the ceiling line, the second floor line, and so on. Basta sa top of roof. So dira naton gina base ang height sa or ang benchmark sa aton nga elevation during the actual construction. So amo na ka importante ang aton nga elevation. So also sa elevation naton ginapakita naman ang aton nga grids. So for example, diri sa aton nga floor plan. So
This is grid A, B, C, D, E, F, and G. So, walang taon naton sa aton nga elevation. So, amo man na siya. A, B, C, D, E, F, and G. So, what if ang kuhaan mong elevation is diri sa iya nga left side? So, meaning ang column dire sa dalom. So, amo na siya ang grid 1. So, as you can see diri sa aton nga left elevation, so diri ang grid number 1. So, ari ang aton nga 2, 3, and 4, and 5, and 6. And then also, sa aton nga elevation, makita man ninyo ang aton nga windows. So, dapat naka, ano na siya, wala siya na-reflect, pero dapat naka-specify na siya. For example, this is window 8. So, makita nyo man dapat siya diri sa aton nga elevation. So, dapat diri ang ding window 8. Para maglantaw ka mo sa elevation, so dasig ninyo ma-identify if ano ang details sang window ina. And then also, dira man naton gina-reflect ang aton nga mga material specification. For example, so diri, naka-label siya as tempered glass railing. So, C detail. So, meaning na is mapangitaon to pagid ang details sang glass railing ina. So, for that detail, so may ara kita di, glass railing detail. So, meaning amo ni siya ang iyang height, then the material nilang gamit. So, amo na siya ang purpose sa atong elevation. So, nakabutang man ng dira ang aton nga mga need naton i-detail. Then, ang aton nga material dapat nakaano na siya. Naka hatch. For example, diring area. So, naka-hatch siya. So, meaning, ang tanan nga area nga naka-specify sa hatch niya ina. So, that would be a plain concrete finish. So, muna siya. And then, explain ko pagid. So, for example, wala ka mo sang 3D or nag-ano lang ka mo, nag-manual lang ka mo nga pag-draft sa aton nga plans. So, for example, this would be our floor plan. So, kuha na ton ang iyang front elevation. So, maobra kita danay isang reference line. And then, ma-establish kita sa ground line to finish floor line. So, for example, ang ako ni butang is 1 foot or 0.30 meters. And then, ang height ko from finish floor line to second floor line is 3 meters. So, butang ko siya 3 meters. And then, from second floor line to beam line, so 3 meters man. And then, for my roof is 2 meters also. So, for example, wala ko to siya hindi, lain ako ng design, for example. So, paano ko siya i-project ang ako ng elevation? So, project ko lang siya dito. First, ang mga columns doon ay mga kitaon sa front, sa facade. This would be my window.
Then, kung nga door, so dapat i-project ko man siya. Dito sa elevation ko. So, ang akon nga height sang door is 2.1 meters from finished floor line. So, drawing ko man siya. Then, may windows sa gilid. Medyo maunti lang siya, no? So, this command is extension line. So, it just serves as a reference line lang. Siya ako ng window. So, delete ko na siya. So, hindi ko na siya pagtapusan. So, for example, amo lang niya akong elevation. So, naka-pattern siya or naka-base siya diri sa akong floor plan. So, na siya akong elevation. So, dapat ah may ara ako sa reference line. 0.30. Then 3 meters. So, match prop ko lang siya. And then, butangan ko siya sa outline. Okay. So, may ara na ako sa front elevation. Okay, so muna siya mag-ubra sang elevation manually. So, i-project nyo lang ang mga lines sa lindri sa inyong floor plan. So, kung sa second floor naman kamo, so i-delete nyo naman yung ground and then produce naman kamo sa second floor para ma-project ninyo ang faces diri. So, basta gina-establish na to diri ang height sa atong building. Okay.
So for any questions, uh, bilin na kamusang message sa ato ni GC. So kung diri ya, kung sa SketchUp ya, so ko post na siya ya. I-set nyo na siya into parallel projection and then front view, for example. So pang delete ko lang siya ang mga tanong and then export as 2D graphic. So slime ko lang siya sa AutoCAD. Okay, hula-tulad na lang ay medyo dugay siya. Kaya gina-generate niya na ang mga lines. Okay, so sa ato yung module na ginhatag ko. So mayroon kita da example ng elevation. So ang mga meanings ng symbols ngayon meaning sina is pangitaon nyo pagid ang C S1. So meaning ang page number is ara sa structural page 1, detail C. So pangitaon nyo na. So may ara pagid na siya sang specific nga detailed drawing regarding sa amo ni siya sa roofing sa ginatudlo ya. So are for example, ang roofing yan is detailed ara siya sa A, structural page 1. So amo na siya meaning sang detail nga ina. Same man dali. So, kung sa architectural pa lang nga page, pwede ka katudlo sa mga structural nga page. Pero dapat nakahuman ka na daan sa mga structural documents. So, for example, diri man, same man siya gapon. So, ara siya sa detail A, structural page 1. So, meaning sina is ang detail diri sa amo na siya nga design, amo na siya nga area, same man sa detail diri. So muna nga same lang sila symbol yung ginabutang. So ang ginagamit nila is sa south, north, west, and east elevation. Okay. Check ta na if okay na to siya. Pero wala siya gapon, no? Medyo dugay man siya. Okay. So let's proceed na lang na. Ibalikan na lang siya ka dugay-dugay. So ma-proceed kita sa cross-section. So cross-section, also simply called a section, represents a vertical plane cut through the object. So the same way as floor plan is a horizontal section viewed from top. So in the section view, everything cut by the section plane is shown as a bold line. It's often with this solid fill to show objects that are cut through and anything seen beyond generally shown in thinner line. So pakita natin ang section through. So muna siya ang section through. So though elevation man siya gyapon pero uh, makita natin ang interior ya. So for example, may ari kita the floor plan.
So may ara kita symbols ng section dire. Muna siya. So this is section cutting through A. And then amo siya ang section cutting through B. So dapat duwa lang gid ang section? No, pwede ka kadugang bisan na pila pa ta gusto mo nga section. Basta ang section mo is needed to be section. So for example, mga critical areas like the stairs, na ano na siya, dapat i-section mo na siya. So for section through cutting A, so meaning na is gin-cut ang area during dampe sa linya nga na. And then, ang araw nga ni is pakadto siya dito sa babaw. So meaning, dira ka nag-cut. So pakita nato ng 3D ha. So not responding mo siya gyapon. Wait lang, sige. Mapakita lang ito sa another samples ng section. So this is a sample of section. So makita ninyo ang mga materials natin like the concrete. So syempre kin-cut siya directly. So dapat makita mo na ang mga material na panggamit. Like the floor joists, makita mo na trusses. So nga address sa aton nga floor plan wala gyud pakita ang truss. So ari ginbutangan lang siya C truss detail and then C footing detail. So ginagamit na naton kay mas una nga ginaobra ang architectural plans kaysa sa structural plans. So ang ginahimo naton as architects, so gobra kita sang floor plan and then elevations. So ginatapos na siya nga ng architectural. And then after nato na matapos ang architectural, ipasa na naton sa structural. So to save time nga hindi na kita magbalik-balik, like for example, mobra kita sa architectural and then blankuhan na lang danay ni ang trusses kay syempre why patakabalo kung ano ang design ni structural engineer. So hulaton ta pang maka-design si structural engineer and then ibalik na naman sa aton and then i-reflect na naman diri sa aton yung section. So tama siya ka time consuming. So muna nga ginabutangan ta lang sa hatch nga diagonal line and then libilan ta ginalibilan ta lang siya as C truss detail and C footing detail. Pero dapat ang standard gid na is naka-specify gid. So for example, naka-specify ang kaundan sang iyang section. So if you are planning to section more detailed, like for example, purpose mo lang gid is to detail a specific part sa iyong mga drawing nga needed to be detailed. So gagamit man kita sang section for that. If ang gusto mo is ipakita is ang material or specification sa sulod sang figure nga ina. So i-cut through ta siya and then para makita ta kung ano ang sa sulod ya. Ang detail sa sulod. Okay, so wala gyapon. So basta once nga nag-exported na siya, so muna na siya goaya. So this drawing is also from exported file from SketchUp. So ginbutangan ko lang siya sa outlines para magnami siya lang tawon. Ginbutangan ko siya hatches. Pero halin to siya sa akon nga model sa SketchUp. Okay, so buksan to siya liwat. Okay, bugat naman siya. So dugay siya mag-export. So balik ito sa section concept kung paano siya yung section. So for example, amo na siya nga itong yung model. So diri sa SketchUp may ara ito diri sang section plane. So diri class ginapakita ko lang gid ang concept
kung paano, kung how things work or ang principles lang pero syempre magamit ka mo sang Revit, medyo ah, ang concept same gyapon pero ang the way execute ang detail is different approach. Syempre lain-lain siya, lain-lain na software ang ginagamit. So for this, so nag-section kita dito sa floor plan. So example are section kita dire A. So nag-cut ako sang section dire sa akong model through A. So dito man nga area kapit sa hagdan. And then nag-section ako pakadto dire. Same man sa drawing ko dire nga ang section ko is pakadto sa babaw. So dapat ang sa inyong model same man siya. So for example mo na siyang floor plan ko. So ang section ko is pakadto dire sa babaw. Dapat pakadto man dito ang ating section. Then balik ako sa parallel projection and then front. So amo na siya ang sections ng ako nga drawing. Amo na siya ang gina-reflect ko diri. So wala lang siya railings. Medyo raw pa siya. Pero dire more detailed na siya. Wala pa siya sa hagdan pasaka. So okay. Front. So amo na ang concept sang ato nga section through or sections. Okay, so anong next naton? Kung may ara ka mga question about sa sections. So dili may example man kita. So mo siya ang yung mga cut nga green cut for a section. So meaning pakadto diri ang arrow sa dalong. So dira pakadto ang inyong section. Okay. So dira kita na lang danay ma-end sa elevation and section. So sa aton naman nga next is so ang next naton is reflected ceiling plan, doors and windows. Okay, so that ends our lecture regarding elevation and section. So kung may mga question ka mo, hindi ka mo maghuya-uya, message lang ka mo sa group or PM me kung medyo nahuya ka mo nga sa group mo mangkot. Okay, so good luck. I hope naka-start naman ka mo sang obra sang inyong floor plan and then ma-elevation na kita. Okay, so that's all.